Simod, bitaw na ako, no? Oh. Wala may naghalok ni Bana, pero dry na dry. Si my body. Ayusin naman niya yung bike ko. Tapos magsasama kami. Sinamahan niya ko din sa hospital. Parang super nice na ito. Good morning! A day after nung birthday ni Sophia, hindi ko pa natapos lahat ng paglilinis. Ayan o. And si Sophia ready na naman for the next party. Wala na party! Pero nag-giraffe pa din. So kakain ako ng dinuguan. Dinuguan at puto. The next day. Ngayong buntag, it's Lunes. And free pa din kami ni Bana this week. Si Sophia, hinatid na di Bana, hindi na ako nag-video. Kung marinig nyo, medyo maingay pa din dito sa amin kasi busy pa yung wuning sa kaka-repair ng mga bahay. Ngayon, naglalagay sila ng insulation. Tapos, yung simod, bitaw na ako, no? Oh. Wala may naghalok ni Bana, pero dry na dry. Siguro kailangan ng halik. Minsan kasi pag ganito daw yung simod, di ba, parang na-over. Pero ito, wala talaga to. Never been touched. Oh my God. So, nagbike lang sila kasi maganda yung weather. Pero I think parang Thursday, uulan na naman. Pero sana hindi. Ako, sobrang malakas pa din yung aking, rigla ba. So, parang, I'm feeling down pa din. Ngayon, continue akong paglilinis. Ayan o, ang mga balloons natin andyan pa. So, parang ipapop siya ni Bana today. Maglilinis pa ako, maglilagay ng mga gamit sa ilalim, mga ipabalik-balik ko na sila. So, talagang iba yung talagang children's party. Yung parang birthday ng bata kasi pag madaming kids talaga, super, super saya. Nag-enjoy si Sophia nung birthday niya na yon. So, ngayon ang gagawin namin, wala lang, linis-linis, tapos take it easy. Kagabi, medyo may mga diskusyon kami ni Bana. Diskusyon na parang, parang pinapalala ko. Yung parang sabi ko, uwi na tayo ng Pilipinas. Ganun sabi niya, ayaw daw niya, dito lang daw siya. Kasi parang takot yan siya sa, sa health system sa atin. So, tapos yung mga turista pa yan, nakatakot siya niyan. Sabi ko, oh sige, kung dito tayo, ilagay kita sa home for the aged. Tapos maya sabi niya, pwede ba akong humingi ng yung daw sa lumpas kasi yung tuhod daw niya ba arthritis, may mild arthritis kasi yan, yung tuhod daw niya masakit. So sabi ko sa kanya, punta ka ng doktor, pa-injectionan mo kasi yan yung mga ginagawa dito sa Netherlands. Nagalit siya sa akin. Uy, nagalit kasi talagang tinudutondo ko talaga kagabi ba, nagalit siya. Ganyan siya, madaling mainis pag asarin mo. Tapos sabi niya, sige, pwede ka umuwi. Pero si Sophia daw iiwan. Na, pwede ba yun? Anak ko, dadalhin ko yun, no? So, gumawa ako ng kape. Bago ako mag-exercise para pawisan tayo ng madami. Yan, di pa ako kumakain. Magkakape tayo. Dito sa part na to kahapon, naghugas ako ng mga plato. Yung mga hinugasan ko, dito ko nilagay para madali siyang ma-dry. So, ngayon dry na. Ilalagay ko na siya sa kanyang mga lalagyan. Dito, naglagay ako ng mga unan. Mamaya yung mga quilt naman kasi sobrang init today. Para mainitan, mamatay yung mga germ. Garden namin, ganyan siya pag wala si Sophia, oh. Ayan. Kami ko pang gagawin, magre-replant ako ng mga tanim. Pero wala, naubusan kasi ako ng ng compost. Kaya bibili ako mamaya. Ay nako. May mga konti na lang leftover. Ayan. Kakainin ko na sila pa konti-konti. Kaya napapadami. May rice pa. Kakainin ko na sila para hindi masayang. Aerobics na ako pero ayaw kong tignan ni Bana. Dito daw siya uupo. Oh, join me there. See my body. What? Aerobics. Yeah. Saw it the other day. Not a pretty sight. What the pretty sight? Nag-start na. 30 minutes. Relax pa. Upuin ako ni Bana. Mag-relax daw. Yung balon, wala na. Done.
Sayang kasi hindi to nare-recycle ba. Kasi ang hirap niyang tanggalin. Trinay ko. So, next time alam ko na kung ano yung gagawin ko sa mga balloon before mag-end. Kasi sayang siya, diba? So, relax muna. So, alis muna kami mga labs. Pupunta kami sa doktor. Sasamahan ako ni Bana. Mag-bike lang kami tapos mag-ship kami ng order. Ayan. Ha? Ano kami sa doktor? May check up ako ngayon sa doktor. Titignan yung ginawang operasyon sa akin. So, magkaluta kaya itong gluta tayo, no? Kung simod, may pagchikahan pa si Bana doon, na malapit na kaming malate ba? Ayan, coming pa siya. Nasa loob na po ako ng hospital at saka inaantay ko po na tawagin yung aking pangalan. Yes, everything was okay and then control in 2 years. And then after 2 years, 5 years. Yeah. May kausap si Dada. Hindi ko alam kung sino. Karating na kami mga labs. Nag-ship. Tapos, nagbili ng grocery kasi tinapay is life dito. Bumili ako ng orange juice. Kasi matagal-tagal na din na hindi ako nakainom ng orange juice kasi si Bana hindi siya masyado sa orange juice. So, eto yung apple flop. Para lang siyang pastry with apple inside na may konting sugar. Super sarap. Nakakamiss yung party. Namiss ko yung mga bisita. Na. Sarap. Tamis. Alam niyo, today, sobrang caring ni Bana. Ewan ko, ngayon, niya yung bike ko. Kahit inaasar ko siya kahapon, kagabi pala, inasar ko talaga siya kagabi. Ayaw niya mag-focus. Tapos ngayon, ayusin naman niya yung bike ko. Tapos magsasama kami, sinama niya ako dun sa ospital. Parang super nice niya today. Parang ako ata baka may prank to sa akin. Taka talaga ako ngayon, ayos niya yung bike ko. So pala na yung friends na nagkapit pa kay kausap niya. Weird legends pa na. A few moments later. Papa, mama. No, it's warm, Dada. It's so warm. Gagawa ako ng temporary swimming pool ni Sophia kasi hindi pa kami nakabili. Tsaka yung flamingo niya, tinapon namin. Maganda yung araw. Ayan lang, yung sandbox niya. Yan yung gagawin namin. Ayan. Tapos, papanti ko lang siya para dito na maligo. Naplastara mo, baby. Hi, nak. Nak. Walay panty. Ilang tawag pa doon kay walay panty. Say bye-bye, nak. Hi. Hi. So, we're here sa garden. Hi. Hi. Kain Sophia ng keep burger. Yeah?
Mama too, burger and salad. Mom, Si Dada, ginagawa pa niya yung sa kanya. Yes? Tapos lang mag-shower na aming baby. Yeah. Two sisters. Next step is to flatten it out like a pancake, Emma says. There you go. Gonna put each one in. Tapos kumain, naglaro na ng bubble. So, well, si Sophia at si Bana, nag-ano ng tanim sila. Nagmubo ng tanim yung swimming pool ni Sophia. Yan yung ginawa nilang pang ano, swimming pool. Sophia, over there. So, relax lang ako dito habang yung dalawa nagmubo ng tanong. Tingnan niyo. Diba? Bali ng kalibutan, ang banaw na mamubo karon. Ako, higda-higda lang diri. Ako may nagluto og dinner po. Ako nagluto. Sila. Yung ginamit na ano ni swimming pool kanina ni Sophia, yung tubig. Yun yung ginamit namin pang ano ng tanim. Yun nga. Shout out to Ma'am Nerissa De La Rosa of Calamba, Laguna, Philippines.